tayo dito kaliritas na kambing. Kaliritang kambing. Ito naman, parang adobo style ng ano, kambing din ito. Yung heart ng kambing. Ito kanin. Meron ako dito ng juice, orange juice. Kanin tayo guys. Dasal mo. Guys, kakain na tayo guys. Nagsaklog ako ng ulo ko kapag hindi ko kasi mangamot. Kain na tayo. Ito siya guys, ano, parang adobo style. Tinutuyo ko. Tinutuyo. Ito, kasi ano na guys, Ramadan na dito. Ramadan na sa ano, sa Martis kaya. Nagkatay ng kambing na amo ko. Tawag ito sa Bisaya guys. Atay. Atay pa yung Tagalog. Atay ng kambing. Wala. Nilagyan ko siya ng, ito guys. Nilagyan ko siya ng ano, green bell pepper. At saka ano, madaming sibuyas. Ano kasi sa tuyo. Yun lang. At saka paminta. Pinatuyo guys. Piniwa ko sa ng ano, pahaba.
Niluto ko ito guys, ano, Bisaya style. Tapos ng kanin ko guys. Busog na ako. Hanggang pagkilas. Guys, tapos akong kumain. Maraming salamat sa panonood.